Napakagandang tanong naman nun. Galing kay Crew Ethan. Ayan. If you have to start everything in your career all over again, what will you do? Given that you have nothing, no money, no equipment, no resources, no income, all zero. You only have your knowledge. What will you do? What will be your goal? How will you start? So, napakagandang tanong, Crew Ethan, no? So, you only have your knowledge. So start with that, no? Crew Ethan. Mag-start ka sa kung ano yung meron ka. Okay, sa knowledge mo. And for me, no, kung ako mag-start from scratch, no? Syempre, ang una kong invest nga yung sarili ko. Okay? So sarili ko muna bago ang iba. So dapat mag-invest ako sa mga knowledge. So mag-acquire ako ng mga skill na kailangan ko, no? Sa negosyo, sa life, no? Para ma-achieve ko yung goal ko. So, kung wala akong pera, wala akong equipment, wala akong resources, so gagamitin ko yung knowledge ko. So, yan pinaka-paalam mo para makuha mo yung mga goal mo. So, start with your knowledge, no? And yun, ano yung pinaka-goal ko? Siyempre, step by step lang. Okay? So, sabi nga, dream big dreams, pero start with small dreams. Okay? Kumbaga, small step lang muna. Kasi, alam natin kaya natin ma-achieve yun, pero hindi naman pwedeng biglaan, no? So, dapat, meron ka mga maliliit na goal na kailangan ma-achieve mo. For example, ang goal mo in 1 year, kumita ng 1 million. So, dapat i-chunk down mo siya, no? I-break down mo siya into months para alam mo yung magiging goal mo, income goal mo in that month, no? Every month. Tapos, i-chunk down mo ulit, divide mo ng 30 days, no? Para alam mo yung daily na goal mo. So, ganun, no? Ganyan yung pag-goal setting. So, i-chop mo, no? I-chunk down mo siya para mas madali siyang ma-achieve. Okay? And how will you start? Siyempre nga, mag-invest ka na sa knowledge mo. Mag-acquire ka ng mga knowledge mo sa pamamagitan ng pag-attend ng mga trainings, no? Magbasa ka ng mga books, okay? Makinig ka sa mga audio books, etc. So, number 1 talaga, itan yung knowledge mo, no? At yan yung pinaka-asset mo. Okay? Kahit na wala ka, no? Kahit mag-start ka from zero, basta meron kang knowledge, yan ang magiging pumuna mo para makuha mo yung mga goal at mga pangarap.